Welcome sa aking channel. So ngayon is ayusin natin tong Mio. Mio na China mga sir. Rakal. So itong motor na to mga sir is matagal-tagal na rin. Tanda na. Yes. Model 2010 sabi ng may-ari, no? So, okay pa naman siya. Tumatakbo pa naman. So ang reklamo niya mga sir is wala na daw dulo itong motor. So ang sabi ko, baka is ang problema is yung kanyang torque drive. So baka may hukay na rin, no? May kanal na masyado yung torque drive pin niya. So ngayon is susubukan natin grasahan yun. Baka pwede pa marimedo rin. So dyan lang tayo guys. At tingnan natin kung doon nga talaga yung problema. So ito na siya guys. Babaklasin natin to, no? Then titingnan natin yung kanyang torque drive. Kung may hukay na ba. Kaya hindi na naglalaro ng maayos. So kulang-kulang na rin yung tornilyo ng kanyang crankcase. So ito guys. Actually umaandar pa naman. Tumatakbo pa lumayos. Siguro sa pag-aalaga lang yun ng ating motorsiklo. So okay guys, buksan na natin para makita yung ayan. So ito na yung loob ng kanyang crankcase, CVT niya. So maingay na rin, no? Marumi na rin kasi loob. Gawa nga siguro na wala nang takip itong kanyang crankcase cover. So hindi talaga advisable mga sir na itong crankcase cover natin is open. So babaklasin natin ito ngayon mga paps. Ito na mga sir, babaklasin na natin. So ang pinaka basic tool natin mga sir is yung Y tool. Kasi kung wala tayo nito, hindi natin mababaklas yung CVT. Hindi naman kasi advisable mga sir kung saan-saan lang natin ito sa sangit, no? Tulad ganyan. So may tendency na masisira yung ating drive case o yung ating ano, tuloy. So ito mga sir, bubuksan na natin. So advice ko lang mga sir, kung hindi aabot sa baba yung ano nyo, kung walang mag-hold ng white tool, is gagamit lang kayo ng extension na tubo. Huwag nyo guys ipapatong dito guys. Kasi may tendency sa mga sir na masisira yung at bearing ng ating torque drive. O di kaya naman dito sa ating sigonyan. So either sa dalawa ang masisira pag pinatungan nyo yung itong white tool. So gamit lang kayo nitong ating extension. Sa case ng kanyang belt mga sir is manipis na rin.
lalim na yung daan ng kanyang bed. So, siguro, pwede pa ito sa may-ari, no? Labas na rin, no? Paki-zoom in niyo. Kita niyo yan, mga sir. So, sa mga ganitong type ng bed is, hindi na siya advisable gamitin sa long drive. Okay. So, ito sa mga sir is, may sinusunod na pattern o ng direksyon ng belt. So, kapag ka nabaliktad dito, ganyan. O, ganyan. Is, mararamdaman nyo na wala nang hatag yung inyong mga scooter. So, hanapin nyo lang yung mark ng arrow. Siguro sa case ng Mio na to is wala nang nabura na siguro kasi matagal naman. So, tandaan nyo lang kung paano binaklas. So, ganito yan. Ako na lang magmamark. Ayan. So, ang susunod natin babaklasin ngayon is yung pulley. So, baklasin na natin ulit yung ganyang pulley para makita natin yung ganyang flyball kung okay pa. Ayun. Ayun. Uy. Ayun. Ito naman, nakanto na. So, pwede pa naman siguro ito gamitin. Ito, masyado na malaki ang kanto. Kita nyo guys, focus. Ito. So, may binili naman siya na flyball dyan. So, yun na lang ipapalit natin. Inisin lang natin ito. So guys, ang mga pyesa nitong China na motor is compatible siya sa pyesa ng GY6 na motor. So sa may mga ganitong klase na motor, so hanap lang kayo ng GY6 na parts. Sure ako, sasakto po yung kanyang parts dito sa ating China na motor. So, next na ating tatanggalin ng mga sir is yung kanyang torque drive. So, ganun pa rin, same process pa rin kung paano tinanggal yung ating pulley set. So, 17mm. Dito sa kanyang torque drive. Gas. So, kailangan lang natin ng tulong nyo kaya kasi umaangat yung motor. So, dyan lang kayo. Kita niyo mga sir yung kanyang bell. Malalim na yung hukay, no? Siguro dahil sa tanda ng motor. So matibay talaga itong bell na to, no? Stock
Marami nga nagsasabi, no, stock is the best. So sa 2010, ito na nangyari sa kanyang bed. Ayan. May hukay na. Kita nyo. So guys, yung kanyang third dry. So dry na rin, no? Wala na siyang grasa sa loob. So tingnan natin yung kanyang top driving kung okay pa. So buksan natin to, guys. So ito, 39 mm. So guys, pag tinanggal niyo itong nut dito sa ating torque drive, is huwag niyong ipapatong basta-basta sa mga masipigas. Baka kasi masira yung ating torque drive, no? So magkakaroon ng problema sa kanyang performance. So kuha lang kayo ng basahan. Ang advice ko is kuha lang kayo ng basahan. Patong niyo. Hindi siya mag-direct contact sa matigas na bagay. So, tagalin na natin ito, mga sir. Pupukin nyo lang. So, careful guys, kasi may spring ito. So, baka tatamaan kayo na. Ganyan. Bawaran nyo lang dito sa ganyan. Yun yung sinasabi ko, mga sir, no? Ingat lang kasi may spring. So, yung spring niya, guys, is malakas ang pressure ng kanyang spring. So, siguro, nasa mga 1-2 ito. Yung nasa ating mga hip or sa ating mga knee. Sa 1-2. Mahaba, oh. Kita nyo, guys. Okay. So, ito, guys. Tatanggalin natin ito. Tukat po lang sa pagtanggal nito, baka kasi masira yung bed. So, ito, guys. Tanggalin na natin itong katip ng kanya. So, ingat lang dito, guys, sa pagtanggal nito. Baka kasi masira itong kanal ng kanyang spring. So, kakayong magpudem. Tingnan natin kung may grasa pa sa loob. So, dry na. Good. So, sa case yun, matagali lang sa tinanggal. Tugot ko lang. Ayun. Kita nyo, guys. Wala na siyang grasa, no? So, ang mahirap nito, guys, pag ito lumalim na yung hukay, hindi na siya maglalaro ng maayos. Yan. So, kailangan natin ito lagyan ng grasa. So, linisan muna natin. So, ang paglilinis nito, guys, is huwag nyo gamitan ng sabon. Kuha lang kayo ng tissue para malinisan yung sa loob. Yung kanyang pag-dragi. So ito, guys, tissue. Ito yung gagamitin natin pag linis dun sa kanyang top drive. So huwag lang, huwag na lang ito, guys, linis pa na sa top. Tissue lang ito. Nakuha na natin. Kung makikita nyo yung mga sasakyan na tayo sa mga bearing is, hindi talaga siya sinasabon. Tinatakuha na nila yung tissue. Dun sa mga bearing is. Okay. So yan, guys. Malinis na siya. Linisan siya. So, pwede na sa inyo, guys, kung lilinisan pa nito. Mamaya. Sunod natin dito. Yan pa rin. Tissue pa rin. So, ito, guys. So, kata dito, guys, bago nagalit. Kasi saan nyo, guys. Para ma-prevent yung sira ng kanyang galit. Ito, guys. Ito yung katulong na kulit. Pati ito maglalang maayos, guys.
Ayan, pagkita ko sa inyo. Pag ito yung may kanalan na ito, may bukay niya, malalim. Hindi naman galang ng ayos. So, ang nangyari sa akin natin is, may summary na siya dito sa gitna. Or, siguro mga 70%. So, see, guys, pag mas mabilis na yung ating scooter, no? Yung meron natin dito pagdalis nasa ilalim. So, pag nasa logi pa lang siya, nasa taas. Yes. So, basahan natin. Dito lang yung basahan, guys. Kasi once na binalik natin yung patin niya, binalik natin yung spray. Talabas yun. So, mas pwede natin na nagsisya. Tapos kaya ko tayo bang nalagay ito ng dasa. So, dulo siya makikita. Ayan lang yung dasa ito guys. Tama ko tingin ko ng sa tapit. Ang dasa sila kasi may nakapag makamit. So, kita ko nalang video. So, huwag nyo lang pagkipalabas yung dasa. So, ganun lang guys pagbalik. Takpan lang natin yung tuloy. Para masil yung grasa. Yun. So, hindi nalalabas yung grasa dyan kasi may nga seal nga dito. So, lagyan nyo na lang, paramihin nyo na lang yung grasa dyan sa loob. Oh my God! Ganda na yung play niya kumpara sa kanina. So guys, so, yung nakasya guys, bigyan ang basa. Dali natin mo, ganyan sa tapos ganyan sa ating mo. Kaya lang, hantis. Dali nyo rin. Dali na yung basa guys, so, nakas makikita ng basa. Tapos na. Dali natin mo, sweet. Ganda guys. Dali natin mo, guys. So, eto guys, gagamitin ko ang panglinis. 5 pesos. Hindi. 7 pesos siya. Oh, ito lang gagamitin yung panlinis. So guys, ingat din kayo guys kasi baka mawala itong kanyang slide case. So, nagko-cost po talaga ito ng ingay pag ito mga sir is nawala or sira. So, sa may mga ingay na CVT dyan, check nyo na rin ito guys.
baka kasi pudpud na. So, maingay na po siya dito mga sir. And ito po kasi may nangyari dyan. Focus mo ba? Ito po. So, yan. Ito po. Yan. So, pag ang slide piece po natin isira, ito po yung magiging dahilan ng ingay niya sa loob. So, ingat lang po. Balik na lang natin.